Volunteers Against Crime and Corruption o Public Attorney's Office mitanyag og free legal assistance ngadto sa mga kabanay sa 16 anyos nga biktima sa niluog nga pagpatay sa dakbayan sa Lapu-Lapu. Si Luan Mirondina sa report. May bisita ganihang buntag sa haya ni Christine Lee Silawan sila si PAO Chief Persida Acosta ug kaubanan. Samtang nakighinabi usab kang Lapu-Lapu City Police Office Director Police Colonel Limuel Obon ang mga sakop sa Volunteers Against Crime and Corruption. Bigyan siya ng free legal assistance ng Public Attorney's Office. So nandito na kami. So meron na siyang written request for assistance. At ang District Head ng Lapu-Lapu City PAO ay nandito si Attorney Lisa Patalinhog. Siya yung araw-araw na makikipagtulungan sa ating PNP para masolusyonan itong kasong ito. To supervise, assist them legally. Kaya may tie-up kami kay Persida Acosta ng PAO. At yung chapter namin dito, soon we will create a chapter para matutukan yung mga ganitong continuous similar cases na karumal-dumal, no? Samtang wala pa makahukom ang mga kabanay sa biktima sa adlaw nga ilubong nila si Christine Lee. Malaumon sila nga mahatagan og hustisya ang linuog nga pagpatay sa 16 anyos nga biktima sa dili pa kini ilubong. May pasalig hinuon ang kapolisan nga masikop na ang suspitsado ning simanaha. Kung nagsabi man kami dyan, meron kaming pinangahawakan. As to what it is, hindi pa namin na i-divulge. We are just giving hope to the people that your police is doing everything. And meron kaming magandang lead. Sa Marso 26, gikatakda untang magsaulog si Christine sa iyang ika-17 nga adlawng natawhan. Uban ni Renante Quiñones, Luan Mirondina, Balitang Bisdak.